Okay. Hello, good morning. Good afternoon. Hello. Good afternoon, sir. Um, um, kanang mga walay pictures din ha, pwede pag-change ang inyong Google Mail photo. I mean, profile photo. Change sa inyong kanang faces good para kita na ko ba. Aside sa kuan man god, instead nga mag-show inyong kuan faces via camera. So kuan na lang, picture na lang pwede ra. So, since wala man ma-record katong last nga meeting, so akong i-review para sa katong wala ka kuan, and then mo proceed din sa control structures, no, kay we are a week behind actually, no, sa ato ang topic. So kaya nato apason kay pa naka-schedule ta for departmental exam. It means nga kung magkanda ko exam ang section, uh, other section for this course kaning ITE 12, it means mosabay ta. Dili pwede nga dili ta mosabay. Mo na requirement, mo na ang protocol nga giset sa tuwang college sa CCIS. So anyway, so balik ta sa kuan, common programming errors. So ngano kinahanglan ta makabalo sa mga errors? It's because um, even expert programmers no would say errors is default na gina siya, no, built in na gina whenever mag-develop ka of software or mag-implement kag software nalagi errors. But the question is unsa na to pag-handle to mga katong mga klase nga error, and before na to i-handle, make sure to know certain type of error, unsa na nga mga errors. So how how big is that error, no, kaya ra ba nato gid ma-handle. So basically, when you understand error, it really defines how how great how great you are as a programmer. Okay? So kailangan ta makabalo ng errors kay, for example, you will be deployed in the industry in the future. Ngayon deployed na ka sa industry, so mag-handle na kag mga multi-million peso nga mga software, no, mag-develop pa-developon kag mga ana, mo na imong job, and that is a multi-million peso nga job. So um mostly kana nga mga klase nga job is very risky, no, develop na dako na kayo nga software, and it involves a lot of instruction for a machine. So pagtaas na gid kayo nga instruction, no, let's say maabot na siya 50,000 lines, grabe na gid nimong program ano kay multi-million peso gid nga kuan gid software. So I do believe nga there are lots of errors nga mo occur during implementation, no, mga challenges nga challenge, no, para ma-implement nimo ang katong types of software. So um for this sa inyong kuan, while the study pa man ta, so you'll have to learn, no, prepare what are the what could be the future outcome when developing softwares. So basically, one of the outcome is nagi na mga error ni mo ma-encounter. So saan na to na pag-handle. So let's see, no. For our first slide, a second slide, so not the contents, no. We let's learn first unsa to nga mga programming errors. Unsay muhatag ko a short background lang, and then these are the type of errors. Mag-isgot na ganing syntax error, unsa ni siya, kaning runtime errors and logic errors. Okay? Okay, so for common programming errors, according to Morphy, from a computer pioneer, yun siya, if something can go wrong, it will, no? Dili na to na ma-avoid, dili na to na ma-prevent to happen. So basically, um, by learning those errors nga to ang ma-encounter, makaset na putag mga parameters, control structure, control statements nga makapa-avoid itong nga type sa error, no. Errors are so common and they have their own special names. So pag may kag na error, unsa na siya nga name sa error, so it is called bug.
okay, or bugs. Okay, so the process of correcting a bug is called debugging. Kay bug man ang tawag no sa atong error in programming. Pag nakimakita nga error, that is called a bug. O ang process or ang procedure sa pag-correct ato nga error o bug is called debugging a program. So do note that term, no. That is an IT terminology. I mean a computer. I mean an IT. Yes, an IT terminology. So according to computer folklore, computer pioneer Dr. Grace Murray Hopper, ayun siya nga during their development of a computer, so Hopper diagnosed the first hardware error. So naka-encounter siya mo na first error sa computer. So naka-encounter siya og kanang gitawag kita siya large insect found inside a computer component. So kana lang ang mga types sa error, no. For example, nakay information system, and kato nga information system is dependent to the other information system. So for example, you have a computer, a CPU there, I mean a system unit that is connected to your internet, connected to the router. So for example, na ilaga dito gikit-kit ang LAN cable, so nawala ang connection sa imuhang mga software dito. Pag gamit nimo information system na connected sa internet, dili na mo gana. So make sure nga during sa pag-develop nimo adto nga software, no, pag-develop nimo adto software, mag-set na kag mga parameters and statements nga moingon dito nga whenever mawala ang internet, i-prompt niya ang user or admin. So na mga ingana no nga solution para ato nga particular error. So ang giingon lang niya diri is physically nakakita siya insect, but sa ato ang case dili lang kana ang ato ang fokusan. Even mismo sa pag-build pa lang nato, pag-write pa lang nato og software, daghan na kay na error. Aside sa kanang mag-deploy na ta, mag-maintenance na ta, mag-tan-aw na lang ta kung naabugan ba ang atong hardware, lahi na pud na nga case. Okay? So the compiler detects an error and displays an error message. So basically, pag moingon kag kuan, na mga error for a software nga level, katong insect niya nakita sa hardware man tong level. Sa software gini mo ba nga gi-develop, no? Kay mag-program ta, mag-develop og software sa software nga level, na ay mga kuan na ay mga during sa implementation na pag-develop nimo itong software, na kay mga ma-encounter nga error. Okay? So kinsa ang una nga maka-recognize, maka-detect adto nga type sa error? So basically the compiler. Okay? Kabalo man ta sa entire process, no? Diba? Ka-remember ta sa entire process, first step, kung sa ganitong ginabuhat na to, nag-create ta og object, nag-create ta og source file. Okay? Kana atong kuan, kana atong .c nga program. Okay? Kanang .c based program. Okay? Kanang .c na to, first of all, nag-create ang source file. And sulod na itong source file na dito, mga printf hello world, ato ang preprocessor statement, preprocessor directive, hashtag, include, stdio. And then next, what will happen? Sa atong buhaton sa atong source file, ato ang i-compile. Compile the source file. Di ba? Mga common steps na to. Source file. No? Atong source file. And then later on, atong source file, kung sa may tabo, will become an object file. Okay, so mo na ang process, di ba? And then next, via linker, other object files are combined to the converted object file. Okay, kani nga object file mo ni ang converted object file. Okay, from source file man ni siya. Okay, so using a compiler, maka-create na dayon ka og object file. Source file will become object file. So using a linker, katong object file will be linked
together sa other object files nga available sa operating system nimo. Mo nang dayon later on maka-create tayong kag executable file is now created. So nana kay executable file. So prior pa ani natay compiler. So during pa lang sa pag-compile na to, no, pag-create pa lang na to executable file before ka mo reach ani nga phase, no, before ka mo reach ani nga level, dapat makorek na niya tanan nga error. Okay? And by facing man na, no, by level of error man pud na. So diha pa lang during sa compilation pa lang, so this part, no, these 3 parts are part of compilation nga part. Okay? So sa diri pa lang nga part ay basically dili man pud niya mahimong ma-convert ang object, ang source file padung sa source dili man pud niya ma-convert ang source file padulong sa object file whenever na ay error. So diri gid nga part, no, sa compilation nga part, no, diri nga part. Okay? So mao na ang una maka-detect gid sa error sa imong pagkuan, no? For example sa printf nimo nalimot kag semicolon, so automatically dili niya mo proceed, no, dili ka maka-create og executable file mo nang walay mo gawas nga black screen or source console. Okay? So ana. So mo na siya ang mo detect sa error and mo display sa error. Okay? And then indicate asa nga part ni error. So mo na kay helpful si compiler. So mo display siya dito nga sa line number 12 na kay missing statement like semicolon, mo na siya dito, no? So, ang error message are often difficult to interpret. Yes, no, especially pag mugo na ta ani nga sa definition ng mga error, no. It's very hard to interpret and are sometimes misleading. So be ready for that, no. Nga naay mga error good nga it's very difficult to interpret. So with a certain expertise and experience ninyo, that mabitang matawag mong expert kay dungod kay daghan na mo experience. So with the help of your experiences, ma-avoid na to nga ma-mislead ta ato nga type sa error, no. Mahimo ma-avoid na nato nga difficult na kayo siya para sa ato, no. Easy na lang to nga mga errors. So mo na, no, dili lang gid ingon nga maratol, no. Kamo akong advice sa inyo kay padung pa man gid mo, no. Bisan ako no nag-study pa man gid gihapon ko. Pero sa inyo nga part is mo may pagsulod yun sa programming, ay lang game kakurat, kita lang gani mo bug, makuha na dayon mo, mga ratol na dayon mo, so man mo chat na dayon mo sa ako, sir, yung nag-error man ni sir, tanawa sa token by token ang imuhang code. Okay? Tanawa sa token by token. And ang advantage po ana kay si compiler mo display mag-error message. So it will help asa mo display siya using advanced IDE karon kay bang kanang code blocks ang giapit, advanced naman ang IDE. Si compiler mas nisamot pa gid ang iyahang feature kay iha naging i-highlight asa nga line nag-error, di ba? Ka-remember mo, no? So yung ana siya, no? Ay lang giday mo karatol kay kinahanglan mag-gain sa gid mo experience, no? Kung di na gid makaya ni mangutana lang mo sa ako, good mo alam sir. No, chat lang mo, okay? Okay ba? Kasi nabot ha? Oh, may maninggo ba sinangatog na ni? Yes, sir. Kani si Dapar. Nabot ha, Dapar? Hello? Yes, sir. Si Cardeno. Yes, Ano tingog Cardeno? Si Bomotano. Kasi nabot ba ta? Hello? Bomotano. So, ano ha, ayaw lang yun mo kayong kukuan ha, karatol, mang-shift na dahil mo, ay, shift na ko kuan. Shift na ko, di na makaya. So, ayaw lang yun mo karatol guys, no? Na may book, no? Na may book na mo help sa inyo and mga friends ninyo nga mo help sa inyo sa error ninyo. Okay? And mo help
mo help pud imong kaugalingon kay daghan po kay experience, wala problema daghan kay helper. And most of all, ang pinakakuyaw nga helper ani kinsa? Kinsa ang pinakakuyaw nga helper? Google. Si Google tataka si compiler. Baka pa rin pag-ingon ako compiler, kamo ba? So, si compiler. Okay? So, mo na very helpful di kay ni. So, para mas dili na lisod sa ato, masabtan ang type sa error, say si compiler pud kay usay pa-char po niya mga messages. So, dili siya kanang kuan kanang unsa ba kanang direct to the point ba? Usahay ma-mislead pud ka. Pero mo lagi to kinahanglan kag experience pud imuhang maswito si compiler. Pag sa hing-ana nga mga type sa message unsay pasabot niya, no? Okay, so first error is level 1 nga error. So matawag ko ni nga level 1 kay mga hing-ani nga error is sayon lagi kay guys, no? Basic lang gid kayo. Pabitaw nang kung naibag-ong release nga programming language, what shall we do? If naay guan bagong release nga programming language, kibali na ID, no, aside sa C na ID for example lang, what will happen? So ato ang basahon ang iyahang release nga note. Kabantay mo ana pag na-release nga software online available for download, di ba na siya release note? Na atong basahon ang iyahang description, ang iyahang features, tanan-tanan about ana nga particular software. And kani pong sa mga programming language nga mga release. Okay? So basahon. So mo na siya, no? Dili kayo lisod kayo kay namay kuan documentation, no? Makabalo man ta unsa ang i-consider nga mga syntaxes. So it's very easy, not misleading kayo. Sayon lagi kayo guys. So mo nang gitaw man nang ma-define ako siya as level 1 nga type sa error. So this is 1. This is called syntax. So when we say syntax, it is a term equivalent to an English grammar. Okay, when you talk to a friend, you have a universal language you use, no, para magkasinabot mo duha, no? Unsa man nga universal language atong gigamit karon. So kung English speaking mo, pag English mo diha, okay? Atong ginagamit mostly is Bisaya, di ba? So mo na siya, no, natay certain language ma-consider nato as universal sa ato okay, sa ato nga level, no, mag-talk ta using Bisaya, no. So similarly kung mag-talk mo sa computer, so namoy a single language, no, unifying language nga i-follow, and that language is the C language. Okay? So kung masipyat ka, ang printf nimo nahimo nimong print walay F. So maunsa man na. So dili na dayon ma-consider na sa imuhang computer. Okay? Okay, so basically sa dinhi ang level kaning executable file is caused by binary content na may nadinhi binary context, no. So pag abot kini nga level sa 6, no, gibasa gi-read na sa imuhang machine. Read by machine. Okay? So kay naka-binary context naman naka-binary format naman nga file. So read by your machine, automatic, no? Read by your machine. But before mo abot ani nga process kaning read by your machine, so maano ko sa mga prior niya, no? So dili ka mo pass through sa compiler. So this is called compiler dili nga part. Dili ka mo pass through compiler whenever dili ka mo pass through syntax error. Si compiler mo na ang kuan. Kaya ang masabtan naman sa machine is binary context, no, machine language naman. So ang ato ang human language from this source file, no, ang ato ang language dili human language, atong gigamit nga language is the C language, which is convenient for us and convenient dayon sa software nga atong gigamit. Basically mura bag kuan ba, mura bag sa usa ka kuan sa Jollibee for example, di man ta pwede mo largo sa kitchen, di ba, sa Jollibee makigtok ka didto, di man na pwede. So naay middleman, no, naay middleware nga
may mukos sa ato ang message padulong dito sa kitchen. And that would be the cashier or the waiter. So whatever order nga ato ang i-state, so iyan nang i-relay padulong dito sa kitchen. So similarly sa computer, no, us nga nag-communicate sa computer, basically a computer is of kuan. For example, katong dito ka mukaon sa Jollibee sa Amerika or sa Jollibee sa Europe, no? Basically ilang Jollibee dito is ang ilang kitchen dito is mga tigluto dito, mga chef nila is Spanish nga language lang gigamit, ang imo Bisaya. So sa man mo pag-relay, so mo nang naay waiter or cashier nga mo maki-communicate sa imo and then relay nila imong message. Similarly, ang cashier or ang waiter is the compiler. Okay? Mo ni si compiler. Ang imong source file diri is kuan katong imong gigamit nga language is C program. C language, okay? So C language is very convenient para sa ato makasabot na ta nga na printf, no? Ato lang i-identify using the release notes or the documentation. I-understood lang yun nato ang type sa language. Okay? So mo ni si source file. And then dili ka mo pass through dinhi kung dili ka dili mo ma-accomplish ang level nga kanang gitawag syntax or proper grammar. Okay? Mao to pag mag-scanf ka ingong kag skinf na skinf di mo. So dili na acceptable para sa compilers. Mao nang dili ka move on ani nga phase, no? Dili ka proceed dinhi until dinhi. Okay? Imo ang scanf gihimo man imong skinf, so dili na acceptable for compiler. Pareho ra nang mag-order ka sa Jollibee, maingon di ka sa cashier, namoy pinakbit diha. Wala may pinakbit sa Jollibee. So ingana, no? So basically na ay rules, no? And that would be the syntax. Pag dili gani kapasar sa syntax, that is called syntax error. Similarly, sa ato ang case nga akong gi-state kanina, dili ka ni kapasar sa grammar, mo nang gitawag grammar error. Okay? So dinhi syntax error. So this is detected first by your compiler. Okay, dili na siya move on. Ang compiler gyud ang muunag detect kay dili man niya ma-convert sa source file. Kay kung if ever ma-convert niya, what will happen? Your machine will act unexpectedly. Okay? Imbis ang imuhang gikuan nag-perform kag printf, pero imong gi-state dito is printf. So pag abot dito sa machine, unsa man ang machine, dili niya i-perform, dili siya walay mo gawas sa iyang nga console. So ingana, no? Okay, when your code violates one or more grammar rules of C. Okay? So think a combination sa grammar or syntax is katong mga tokens, di ba? Natay different types of tokens, katong mga string literal, no? Katong mga symbols and the identifiers. Okay? Okay, so ako lang i-repeat ako lang i-recall. Una kay printf dinhi kung pila man imong string literal diha. Imong string literal is 1, so this is 1 automatic and printf. Nganong nahimo ni siyang string literal? Basically, this is an identifier. Okay, mo ni ang identifier, nag-identify sa imong function, sa imong gusto buhaton. Mo ni name, mo ni ang identifier. So this is 1. Okay? And then next is kaning combination of open and close parentheses is 1 token. Okay? Automatic 1 token. Then next is kaning a combination of double and closing quote. So mo ni siya open quote and closing quote na double quoted. So mo na siya. And then mo ni ang string literal. And then next is so ultimately we have pila 1 2 3 4 5 ka tokens, apil na kaning semicolon. Okay? So kung mawala ni siyang isa ka token lang, so automatic this is called sa tawag na kuan ni. Unsa naman mahimong tawag kung mawala tong token isa? Syntax error. Yes, very good. So mo na siya, no? Wala, very good kay wagid natulog. Okay? So mo na siya automatic kuan na din siya syntax error. Okay?
I wish my instructor before ani mo explain. Okay, next is then when your program will not be translated. Actually guys, late bloomer ko sa programming, no? Even though wala kay ko kasabot sa programming, no, gihapon ko di undang di padayon gihapon ko until such time nga na-realize na gid nako, no, nasabtan na gid ako ang programming. Ingani din yung programming day, ingani na yung machine. So mo ganang maingon ko how I wish ingani ako ang faculty before nga similar sa ako motudlo ba karon. Kay ang faculty sa una sus, biyan-biyaan kami pagbalik mag-project na yun automatic. Oh my god, wag itudlo niya nag-project. So yung anak ka, yung anak gid among challenge sa una, no. Wa kinay klasihay. Yung pag close na sa semester, o sa midterm, look, mag-midterm exam na, igo ra nagbilin og mga notes, nagbilin, oh my god. So yung no. So, I hope ma-appreciate ninyo ang the way na ako pag-deliver sa inyo habang no. Kung medyo paspasan na mo, pwede mo request ka sir, paspas na kay ka sir eh. Pwede mo ano. Then your program will not be translated and executed. Of course, kay nag-error naman. A lines marked for an error is not always the line contains the program mistake. So sa ato ang bantayan, sa ato ang nabantayan no katong mag-program ta. For example, we have a printf hello world, no, ingana no, and then we have scanf din hiya sa ubos, and then pwede %b something ana, or for example kani definition ko anon type your age, no, ingana. So dili ano for example age. So basically imo sang i-declare no nga kay age na mahimong useful sa imo later on sa imong program. So for example na missing lang ka dinhi no to padakon. So for example you na miss nimo ang end of statement, no, na miss nimo ang dinhi semicolon dinhi. What will happen? Ang pasabot mo niya yun niya ang kung makita kag line, so dili niya i-state ang error dito sa line rapod, no, sometimes. So pag nakay error din hiya, it doesn't mean nga diri pod mo display ang error message dili ana sa programming. Actually ang trabaho ni compiler ingani, si compiler is murid siya sa imong program token by token, no. I believe ana no, basahon niya sa int, okay, kita siya space, okay, i-leave niya. So automatic this is correct, no. Okay, kung ana nimo, so isa ka token, okay, kita siya space, okay. So ga-expect siya nga ang sunod ni space kay prior sa space si int man, so this is a variable, this is a used keyword, no, a reserved keyword, so automatic sabot siya nga naka-define nga variable. Mo na una-una ni compiler. Okay karon, nagbutang ka diri og age. Okay, kasabot si compiler nga, okay. This is what? This is a variable that is of type integer. Okay, kasabot na si compiler. Iyaha din is reserved na dito sa imong memory. Dili pa, no? Gi-check pa gyud, checking grammar pa ni kay kung mahimo na ni siyang executable file, that's the time pagbasa ni machine nga kita na siya int age dinhi so that's the time mag-create pud siya dito sa machine. Okay, so since wala may kuan pag ana ni kuan diri compiler wala man siya kitag kuan, uy wala may semicolon, asa man semicolon. For example nag-spacing pagitan niya diri nimo gibutang ang semicolon, mag-error ba dili? Gibutang nimo hiana, gilayo nimo ang semicolon sa int age, mag-error ba dili? Na diri mo semicolon. Really, sir. Actually, dili siya mag-error, no, kay mag-read gyapon na. Di ba, gi-mention na ko katong mga empty spaces, white spaces, i-completely ignore na sa compiler during mag-read. Kamo day magbasa, makakita mag white space sa book. Inyo din basahon. So similarly, think of a compiler as human ba? No, kung mag-read siya sa book, mag-read ka sa book, ipang-libre magini mong mga empty spaces. Okay?
For example, sa first page naputol ang kuan statement, nahing-ani siya, pero dito na sa fourth page gibutang ang ending, so makasabot lagi hapon ka, di ba? So yung nga na. So even though gibutang niya diri or dito pa sa layo kayo nga line, wala problema as long as ang sunod ni age is the end of statement. You are not allowed to add other statement, okay? Dinhiya. Except kung magbutang kag kama. No? So gi-expect ni compiler nga napay sunod diha nga other variable. No, imuhang for example, imuhang contact number. No? Ingana. Wala pa gyapon si semicolon diri gyapon ng butang, walay problema na siya, no? So makasabot si compiler ana. But what if imuha yung empty, wala gyud, completely empty. So what will happen? So basahon gyapon niya diri as si printf. Okay? So pagkakita niya aning nga token, automatic na detect na niya, okay, error na ni nga program, di na siya mo-proceed. Okay, di na siya mo-proceed nga basahon pa niya. It's very inefficient na kung iya pa nang basahon. Mahago na imuhang machine kay gi-command man niya si compiler nga mo-read sa imuhang kuan, sa imuhang command. Kay pagkakita yung printf, automatic nag-error din siya, pero asan niya i-display ang error dinhi ang part. Okay? Dinhi ang part, no? Diri error message. Unsa pud nga message? So, more likely ang message ni compiler diri is what? Line expect or something ani ang error message, no? Line expect to be, so isulod niya sa double quote ang semicolon, mo may ana na na, no? Line expect to be hingani but printf, no? Mo na yang kuan, mo na yang i-display nga error message. Okay? Mo na yang expect, no? Ang pasabot niya ani nga nag-expect siya semicolon pero printf yang nakita. So I hope aware mo ana ha nga dili siya diri mo error. Ay di mo karatol. Look, asa namang program, asa namang error ani? Sus dinhi ada yang error abi ni mo diri. Nagsige kag tinan-away no, naghapon kag tinan. Nato hingana sa una no, nga case sa una sa amo maghapon na gimik tinutukay sa program kay pag-debug na mo ba mo ni debug ni sa program, sige mig pangita, sige mig tan-aw diri pero wala day diri ana day dinhi sa prior pa niya, no? Or even napay mga statement dinhi nakabutang, so napag yun ay mahingana na dinhi ala yung origin sa error. Okay, so mo pasabot niya guys, no, nga lines marked for an error is not always the line containing the program's mistake. Okay. Similar errors message are displayed for every repetition of error variables. So, ingani ha dapat ma-aware mo. For example, na age din niya. Okay? For example, naka age din niya. And then, for example, in X, no, for example, in edad. For example, ng anak, no, nag-edad ka diha. Pero ang imong gigamit pag scanf is age. Okay? Repeat pag di mo, no, sa unahan sa imong program, no, repeat pag ka. So what will happen? So mag-repeat pud ang mga error message niya. Okay? Mag-repeat diya. So undeclared age. So ana ang iyang error, no, message. Undeclared age. So magbalik-balik mo na every time nga gibutang pud mo balik ang scanf diri nga nag-use of age nga variable without declaration. Okay, edad man imong giingon diri, Bisaya man day ka day, Bisaya man day kan dako, di man day ka English. Di man day ka fan sa English. So ingana. Okay, so mo repeat po ni siya at the same time. Katulo ni balik, no, kay katulo man kanag in English nga Bisaya man kang dako. Okay. Okay, so I hope nasabtan you, no? And the next is correct syntax. Correct syntax errors should take into account the fact that one error can lead to many error messages. Okay? Okay, so
it is often a good idea to concentrate on errors. It is a good idea to concentrate on correcting the error in the clearing part of the program first. Okay? Whenever mag-correct mo error, look on the declaration part first, no? Pag makakita gani ka dinhi na nag-error na dayon dinhi so look on the declaration first. Okay? Next is then recompile. Okay? Recompile the program before you attempt to fix other errors. Okay? Kung kabalo mo sa sa software development life cycle, actually naay life ang software. Mo na gi-define dito sa software development life cycle. Unsay life I mean life what will kanang say sabot ang nagani term life what in what life no di na ko bakuha ang term. So unsa ang life definition lang life definition for a software para sa imo sa human unsa man entirely ang life sa human. Basically it gave birth a human, no? Moagi siya mo pass through a child, no? And then mahimo siyang teen, and then mahimo siyang adult, and then mahimo siyang old. So mo na ang kuan sa software natay gitawag planning phase. Okay, natay mga phases ba nga iagian niya. Planning, next is implementing, and then next is testing, and then next is testing, deployment. No, deploy na dayon ang program dito sa somewhere sa imong client, no? And then next is maintenance, no? I-maintain ang program kay basin nag-error. For example, ganun sa mga banking system. Nan maging mga kung ang source sa ang developer na is taga Manila, what will happen? So ang taga Manila muanhigid dinhi sa for example ang bangko diha sa BDO diha sa sa Butuan. So ang taga Manila nag-develop sa ilang banking system during maintenance katong developer moadto gyud dinha no? Moadto gyud dinha sa office sa BDO Butuan kay para i-check niya kung napuno na ba ang database, no? Ang iyang responses, so i-improve ba? Basically, i-improve ang entire system. Okay, i-check kung nabay mga possible error nga mo-occur in the future. So, nana sila yung mga prediction, no? So, muna, buhaton sa maintenance. And then, next is planning na po, no? Mubalik na po ka sa planning na phase. Kay mag-remodel na mo po ka. I-implement na mo, especially kung sa maintenance na i-upgrade nga makita nila. Kasabot mo, nakuha na ba ko? Nakarelate ka mo? Wala, nangatug na. Yes, sir. Yes, sir. So, nakarelate ka mo, no? During maintenance, what if nasa sila nakita nga, kinahanglan nila i-improve ang accounting department, no? Katong software nga gigamit sa accounting. So, mubalik na po na sa planning. Mo na yung cycle niya. Mo na yung repetitive cycle. Okay? Then i-implement na po itong bagong upgrade, i-test na po. So basically, unsa akong gusto nga fokusan kayong testing. Okay, sa testing na part, nakay gitawag recompilation. Okay? During sa implementation sa imong program, it doesn't mean nga wala na error ana. Okay? It doesn't mean nga wala error ana. Kinahanglan i-test nimo na kadaghan imong program. Pabitaw nang during sa software development life cycle, mutaas ni siya, mo take up to 3 months pataas ni ang testing nga phase. For example, for a banking system, kapila nila na i-test, it could take up to 6 months nga testing nga nanay mga employee nga mo gamit, no? Nanay mga admin personnel mo gamit gyud actual na gid nga kuan, and then mag-conduct sila og kanang actual gid nga process. So mo ni siya, dugay ni siya nga phase. Balik-balik ni kay daghan man na sila yung mga what if na dayon, and then napagi chances nga na yung mga error na pud ana mo occur. So balik na pud ka sa planning and implementing, dili ka mo proceed sa deployment. So mo na siya ang software development life cycle. Sa testing of phase,
So mo nang kuan during sa inyong development ayaw mo ka-board. Ma-board na dayon mo ay kapuyan recompile na pug kun mo ginaang imuhang gisulod nga profession. Mo man imong gisulod nga course so ay mo nga programs so mo na imong expect sa future. Okay? Sige ka recompile kay to check if basin na error kay dili na pwede i-deploy ang error. Labi na ako. Dili na labi na sa banking system sa BDO dili pwede i-deploy ng error na dili na pwede i-deploy ang software nga naay error dito sa bangko. What if ang error is maka-cause pagig trouble sa customer so maka down na siya sa value sa entire company. Okay? I hope na sabtan ko ninyo ha. Similarly sa bisag mga college pa mo na ako as inyong instructor dili ayaw po mo pasa sa akong program nga naay error. Basically dili po na ako na siya dawaton. It is very unacceptable para sa ako. Okay? So, klaro ba ta? Okay ba mo ana? Ngayon anaon ako dili ko modawat nga naay error. Okay ba mo? Basing maingon mo po na nga sir. Mana ko po na nga ay naman ang error niya. Maingon din mo ay sir kuan na silbi. Basing wala mo daily gyud pwede gyud. May na magkasinabot ta karon niya kuan. Wala pa tuwa gi error and to avoid that even though ni-run na imong program perminti ginani mo siya ginatest no ginatest gihapon ginatest. Okay? Okay. So before we proceed now may question about syntax error. Okay, wala. Proceed ta. So, for runtime errors, so this is a level 2 error na ginis nyo. medyo, kuan na siya, kanang habog-habog na ni siya nga type sa error, no? This error happens during runtime. It was detected and displayed by a computer during execution of the program. Uy, kuyawa na yan, no? Even though ni-run na imong program, no, even though ni-run na imong program, successful na siya, gibasa na siya sa machine, and then gi-execute sa machine, read by a machine, and then executed by the machine. So, gi-execute na yun sa machine, no? After gi-read, gi-execute na yun. Then your program becomes running, no? Running na dayon, no? Running. Program running. O program runs. Ano na lang? So, program runs. Okay? Dili na gid during ani nga phase na gid no? During ani nga level nag-run na gid ang program pero how such yun pay error din ni ana mo occur. No? Error. No? So, I hope aware mo ana no nga napagidahing ana no. So with this mahibaw ana to nga napagide gihapoy mo exist nga error. So this is called runtime error kay ni kuan siya ni exist siya no during the execution of program or running of the program. Okay? So it occurs when the program directs the computer to perform an illegal operation. For example, dividing by 0. Okay? So for example, another example, so many di man mo gana kung isa, mo gana ako keyboard. So for example, naka-int age din niya, int x and int y, and then print f. For example, lagay sakto. So for example, naka-print f din niya, and then enter value for x. Okay, and you want the user to enter any integer value. So you will use a specifier %d para maka-type si user. Okay? And i-access nimo ang location ni x. No, para ma-deliver na to whatever i-type ni user,
Scanf naman ni whatever i-type ni user, i-deliver niya ang value padulong dito sa location ni X, dito sa memory. And next is, mayroon po ka din niya printf, enter value for Y. Okay, ana. And then scanf, %b, and Y. Okay, ningon din ka din hiya, for example, napagi kay float, no? Para expect mo ang value sa 1 sa X and Y kung i-divide sila. Okay? For example, float total. Okay? Total 0.0. Muna yung initialization. Or dili na lang ka magbutang og initialization. Okay. So, what will happen kung mana ka total is equals to X divided by Y. And then, niana. And then, i-print mo ang total. The total is %b. Okay, mingon ka na, total. So, kini, na ba error? Wala. Anyone? Na error or wala? Close parenthesis, sir. May close parenthesis. Sa scanf na %d, sir, sa at Y. Dire, sakto. Okay, na may error ana nga program? Di ba wala, no? So, wala siya error ani nga program. So, it means nga, mo successful siya diniha pag-create og source file, pag-compile, until such time, mo run na siya, no? Mo run ni nga program. Whenever mo run na siya, what if mo type si user og kuan? Ang imong operation diriya is X divided by Y. Okay? What if ang imong dividend, ni type si X for your dividend as 7? I mean, butang tala na to 12. Okay? And then for divisor, ni type si user og for example, ni type si user og 5. 6 lang, ana. What will be the output? So seems okay. Okay? Wala problem. But what if ni type si user og 0? Okay? Is it acceptable? Di ba? We cannot divide the value by 0. Automatic mag-error na siya. So this is one good example for a runtime error. So nag-run na imong program, mo-cause pag siya nga makurap. No, murag ang kung mga kanang non-technical nga mga person makakitaan na uy, ni down man ang system, so makaingon din sila nga ni corrupt no man na siya ang idea. Mo stop na dayon imong software. So mo na siya atong gina-avoid, no? So i-try na to na siya para sa atong code blocks. Try na to, no? Ako lang i-copy paste para madali ta ni. So, try na to paran, guys. Pakikita mo what will happen. Na nag-run na gid siya, no? Napa ba mo, guys? Duyugan, kinis duyugan napa ni? Mr. Duyugan, Miss Duyugan. Napa ka? Wala na. Sir, nasa ako, sir. Duyugan, si Duyugan. Okay, so atong gi-type dali, no, nakay in X and Y. Okay? So i-run na to tong program. So kung yung tanawon diri sa ubos, no, sa iyahang kuan dinhi sa iyang display statement. So wala siya error, no? Na wala siya even warning, wala siya nakita. So ingani na rin ang mogawa sa iyong program, no? Enter value for X. So mo type si user og 12 and then mo type si user for Y is 6. So enter, so a total of ngano ni siya? The total is 0 man. 12 divided by % d total. Dapat 0.2f, no? 0.2f. Okay, run na to through. So we have 12 and then we have 6. So we have 2.0. Okay, wala problem. But what if mo type si user of 0? So nag-run ang program, ha? 12 type check 0. So what will happen na nag-loading na rin ang system mo. Diba? So, wala na yung response, oh.
no, nag-blinker na siya diri ah. So mo nang gitawag nga error na siya. Pag close nimo so nanay process terminated nga gi-force nimo terminate. Okay? So I hope hingana no. Sir, kung mangutana mo sa ako, sir, saan mo po na siya sir para ma-avoid po na siya nga type sa error. Basically kung mo-proceed na ta karon sa kanang gitawag control structures. Okay, mahuman ni siya nga topic about programming errors. We will move on sa kuan. Actually, dili man po nato walaon ng mga errors sa atong discussion sa ato ang future ng mga topics, no? For example, mosulod na ta sa string format pag-consider sa mga string, sa array, sa if-else, no? Ato ya pong i-review ng mga error. Okay? Sir, sa ano po na, halimbawa lang sir, example lang sir, sa ma-avoid na, so mag-add ka diri og control structure, no, nga mo detect if the y is it equal or less than 1. Okay? So pwede nimo na i-detect or 0 lang yun, kay dili gid pwede ma-divide sa 0, no, may nga ka diri 0 if or not equal, no? If not equal, so i-perform nimo ni siya. Okay? Try na to ha. Try na to. And kung otherwise, kung 0 din imong gi-type, kay based on nga statement, if your y is not equal sa 0, therefore that is acceptable mo i-divide niya. But what if equal gisa sa 0, what will happen? Mingon siya printf or dili pwede ang 0 by pwede yung ana, no? Yung ana na to. Okay? So, yung ana. So, na kay 12, and then na kay 0. So, na mo output nga, dili pwede ang 0 by. Okay? So, pwede na to na ma-avoid using kuan nga mga statement, control structures ng mga statement. Okay? So, wala na nag-error. Okay? Kung i-run po na to nga 6 atong i-type, yun, 12, and then 6, so what will happen? Sakto siya, no? Wala na tong nigawas na ayaw pag-type of 0 by. Okay? Or dili pwede ang 0 by. Okay? So, ma-appreciate tagin ninyo pahapuhon pag maabot na tag if else. So, this is a type of control structure. Basically, na naman tayo control structure, no? Kaya later na lang na for control structure, no? Kuman na nga topic. Okay, questions so far? Okay, walay question. Proceed ta. Okay. Next is when a runtime error occurs, the compiler will stop, the computer will stop executing your program. So, matong naitabo ganina, no? And will display a diagnostic message that indicates the line where the error was detected. Kung sa mga lahi nga mga kuha sa atoa naghatag ra man siya kuan kanang process terminated ganina. Okay? So, na mga advanced pagid nga IDE nga even nag-crash na yung program, isulti pagid niya nga as isulti pagid niya ang type sa error asa dapit niya ng error. Okay? Yan. Then next is okay, mo to no. So far questions sa runtime errors. So if na may questions, raise hand lang ha para madali ta. Okay, for logic error. So napud tay pinaka lisod-lisod na gid nga error, type sa error. This is called a logic error. This error occurs when a program follows a faulty algorithm. Okay? Ay masabtan na ninyo nga unresponsive na mga algorithm, no? Wala ma-clearly defined na algorithm. Basically, yung flow of the structure, no, wala ma-proper. In addition, it usually do not cause runtime errors and do not display error message. Okay? So, mo nga mga error nga lisod kayo i-detect. Okay? It is very hard to detect or very difficult to detect. The only sign but there is a sign, no? The only sign for logic error may be incorrect program output. Okay? So I hope nasabtan na ninyo, no? For example, nakay algorithm nga kwaon nimo ang correlation coefficient or kana nga mga levels sa algorithm or kwaon nimo ang variance, ang mean. So
For example, pag run sa imong program, so nakigidefine ng mga kuan, ng mga variables, nakigidefine ng algorithm, yung pag run sa imong program, dili mao imong output, so that is called logic error. Error na sa imuhang nakulangan magag-bright, nakulangan magag-study. Mo na nga type sa error, no logic error. Okay? You can detect logic error by testing the program thoroughly. Manang balik-balikon gini mo. O compile, check na pud ka, what if lahi na pud nga mga i-input nimo, so similar sa ato ang giparano, what if kani nga program ato ni sige test per me, no? What if ang atong ibutang is negative na? Okay? So naay mga kuan, naay mga testing atong pambuhaton. What if mas dako ang kuan dividend, no? Ato ang 24 na diri, ang 12 na diri, what will happen? Okay? So ano? Ayun. What if mas gamay? Okay, mas gamay. 12, yun dili, 25, so 0. Okay? Okay, remainder, 20, remainder what? Remainder 13. Okay, so, so far, that is all for our logic, or all for common programming errors. Do you have questions? Clarifications? So wala. Okay, proceed na. So now we will proceed on the control structures. Oh my God. Oh. So we will proceed on the control structures. Pag mayroon ganing control structure, unsa din siya? It is the flow of the execution in the program or a function. Okay? So basically, di ba nag pseudocoding man ta? Kung makakita ka sa pseudocoding, di ba gi-testify ra niya unsay naa sa imuhang idea, no? Mag step by step ka, nag-define ka, initialize ka, no? Nakay mga initialization, and then next nakay process. Okay, nakay process, and then next nakay process, and then nakay output or input, no? So kani output ni siya, output input, no? Kani output input, this is a process. Okay? So na flow ba? Basically yung say flow, first is nag-initialize ka, and then nag-input output ka, next na process mo na imong flow sa imong program, no? Wala makasupak ana, di makasupak imong machine ana, mo na flow sa imong program. And basically that is called a control structure. Okay, that is how you control your program, you structurize your program. So mo na flow sa imong idea. Okay, the C control structure enables you to combine individual instruction into a single logical unit with one entry point and an exit point. So asa man nato ang entry point para ani na program? Katong program na to, asa na tong entry point adto? Maklaro ba ninyo yung anion or padak-an pa? Klaro ra no? Nga na. So, asa man ang atong entry point ani? Basically atong entry point is kani si main function. So dire mag-start na dayon, no? Money ang start, second until maabot ta sa end sa atuang program, no? Maabot ta sa end sa atong program. Mao na imong flow. And the next is instruction organized into three kinds of control structures, no? Or to control the execution flow. So first, the sequence, the selection, and the repetition. So, magtanaw taon sa ning sequence. Sequence is just a straight line. So, mo man kaning sequence is just a straight line. So, asa na may definition diri? Kami mag sequence is just a straight line. Mo na itong gibuhat, di ba? Straight line first, dili ta mo proceed dinhi kung dili na mahuman ni. So, mo na ito ang flow sa ato ang statement, flow sa atong program. Okay? Natay straight line. Ato sa ni i-remove ha, balik sa nato ni wala sa nato ni if else kay lahi naman nga level sa control structure. Okay? So yung ana mo ni straight line. Basically mao to. Kung maghimo ka og kuan, maghimo ka og flow chart, what will happen, or pseudocode, what will happen? So basically mo ni imong definition, maguna ka ani initialization, output input, process, and then the output na pud balik. Sa kuan napatay another is kanang gitawag selection, no? Selection structure or
one or many branches, no? Magmudaghan na siya. So, pag moingon kag selection structure, diha na mosulod si if else, no? Katong si if else nato nga program, guys. Ito guys ba kaning if else, no? Kung buhatan nato ni siya og flowchart, buhatan nato flowchart diha sa ato ang kuan zero. Pakita lang ako sa inyo nga ni branch siya. Okay? Ni branch siya, guys. Ni branch. Okay. So, dinhi so, di ba, remember mo natay start. And then next, ato initialization, unsa man to? Initialization is a process. Okay, mo na ani rectangular. Next, butang ato diri int x and then the y. And then we have also the float total. Okay? So, mo ni siya. And the next is connected din hiya na kay arrow padulong din hiya. Okay? Atulong padakan na. And then next, unsa man atong sunod nga process, no? Magpagawas ta og input nga process, no? Moingon ta direct enter value for x, no? X and y. O ato na lang is i-summarize, no? Isulod na nato tong duha. So enter value for x and y. So na siya nakuha nga value, what will happen? Next nato is katong another process na pod nga i-compute na nato. Kuha nato si value nga atong total is equals to x divided by the y. Okay? X divided by the y, and then proceed ka din hiya. Okay. This is according to our program, ha? This is according to our program. Okay? Oh, before dito ni sulod din hiya, natay conditional statement. Okay? So, i-add din nato sayo na short ni. Dili pa ni mao day. Mag-add tag conditional statement. For conditional statement, magamit tag diamond. Okay? So, this is the control statement. Is it X? Kung sa itong condition din niya, kung sa condition ni mo diha, mapod sa yung program. Sa condition na to, is it Y not equal sa 0? Y not equal sa 0? Mo na itong statement. Okay? So, mo na i-line na to dire, i-connect na to din ha. Okay? And then, moingon din hiya later on nga whenever yes, what will happen? What will happen? So, mo proceed din katong process nga total is equals to x divided by the y. Okay? So, or pwede na wala ng semicolon kay dili na maging siya necessary butang ng semicolon. Okay? Basta flowchart. Okay. So, whenever true, so mo proceed si no, whenever ang y not equal sa 0, so iyang i-perform ni siya nga procedure. Okay? So atong i-label ni nga arrow as the yes. Okay, so I hope na whenever mo false ni siya nga statement, mo no ni siya, what will happen? So mo output din ta diri og kuan. Usa tong gi-output dili na pwede by. Diba? Igamit atong output. So, usa to atong gi-output, ato na i-copy. So, whatever naa din hiya mo po dapat sa imong flowchart. Okay? So, dili na pwede by. Mo ang output. Okay? And then ningon din hiya nga ato na lang i-kuan plus target. Naka-branch gid siya. Okay, ana. And then this is for the no. Okay? And then later on, sila duha mag-end na dayon. Okay? So, mo-connect din sila sa end. Okay? Na-appreciate ba ninyo? Nasabtan ba? No, ingana ang kuan. Ingana ning kanang gitawag na selection structure. Okay?
na siya one or more branches. So this is one branch, no? Okay? Okay. So questions? This is equal ba sa ato ang kuan program? Equal, no? Kung unsay naa dinhi no, nagbutang tag if else, mao pud naa dinhi. Okay? If ever y is not equal sa 0, so true man, so yes siya, so diri siya nga branch mo pass through. And then since this is a process, butang po nimo no sa kuan. Okay. Ingana, no? So take time sa nito kuan to think of our program. Take time to look on the flowchart, guys. Okay, next is kuan. Next is kanang gingon diri repetition, no? Nanay repetition, loop structure, repetition of a set of activities. So, na for example, na kay activity like kuan, iteration na. Bayon sa man nga activity be kanang repetition of activity. For example, sa ato ang statement din dili lang sa nato implement na kay for loop na magud ni. For loop na magud tong repetition, kani ba kaning repetition, no? Yung moingon magud kag repetition, what if sa ato ang kuan, ato ang dinhi what if mono siya, no? What if y is equal gid siya sa 0? What will happen? What will happen? So pwede na to siya ipabalik, no? Nay mga hingana ang repetition. Pwede na to siya ipabalik sa kani nga level, no? Dinhi pwede na to siya ipabalik, no? Nga mobalik siya dinaa. Okay, dili na to siya ipa-output. Okay, nagets? Kung equal sa 0, so ipabalik na to siya nga until such time nga dili na 0 ang iyang i-type sa user. Okay? Kung saan na to na ma-achieve sa atong program, simple naman. Magamit kag for loop or go to na statement para ibalik dinhi For example, na kay kuan dinhi x. Nalimot ko sa go to sa implementation sa go to, pero dili magud advisable ang go to, guys. Magkapadaot man siya sa imong program. Okay? Sa structure sa imong program. So if balikon if dinhi man to nga part, no? Ni else man siya, so go to x. Try na to be kumuran ba sa to ba ang go to? I think dili hingani, I think hingani. Okay, so hingana, no? So for example, 12 yung type and for y is 0, what will happen? So mubalik siya type utro sa x, no? Mubalik siya sa 12 and then pabaliko na to sa 2 na gyud. So nigawas na dayon. Nagets ba? No, nibalik siya adto nga process. No, nibalik pag ingon nimo go to x, nibalik siya diri nga line. Iyang gi-print utro ang x, no? So what if ang y lang atong ipabalik, so ang x ibutang nimo dinhi no? Imong i-target nila para pag mingon kag go to x, mobalik siya diri ang line, no? I-print niya largo ang y na lang, ang value sa y. Okay? So ibalik na to dinhi sa tuang statement, I mean sa atong program, i-run na to utro. So nangayo siya value for x, type of 12, and then ngayon siya value for y, what if 0 yung type? Pag enter nimo, so nibalik kay 0 man, is it true? It's true man yan, equal siya sa 0, so pabaliko niya input. Until such time, nga munan 0 na to. Okay? Pabalikon kay misclick na ko. 12, type siya 25, and then 0 yung type, so magbalik-balik na no? 0, yun na 0. Until such time, yung kag 5. Okay? Okay, so mo ni siya, no, for this particular program. Nigamit ka go to. Okay, mo na siya, usa na siya kapaagi para makapare repetitive. Na repetition ng imong program.
Okay? Balik ka din na. Pero dili advisable na ha ang go-to statement, makapadaot na sa structure sa imong program. Ang logic mawala, maguba. Trust me guys, based on my experience. So, yung ana, question so far? Gusto mo, asa may gusto niyo tanawon, hinuktukan sa kadyot. Gusto sa mo maghinuktok anay program? Sige, ako sa i-show sa inyo. Let's have a break lang sa guys for bisag mga 3 minutes lang, no, para hinuktukan na sa ninyo po ang program. Okay? Pwede mo mangihi. No, pwede mo, mangihi, mag-CR, magbahala, no? So, see you in a bit. Bye.
Hello. Okay, move on na ta. Okay. So, mo na siya no for ano to? So, mo to siya no for kuan repetitive. That is one way to apply repetition. Aside sa mag-loop ta, magamit tag loop nga kuan program, dili sa nato i-apply kay later na ni sa final term na ning loop no, medyo lisod na gid siya i-absorb. So sa final na ni nga part, hatagan na to taas-taas nga panahon ang looping. Sa repetition mo to as alternative way to repeat your program mo to mag-go to ka, pero dili siya advisable no. Once again, dili siya advisable. Okay. So mo to siya for control structure no. Na siya tulo ka part mo to sequence, selection, and the repetition. So until now we have been using only sequential flow. Okay? So sequence na to atong gibuhat no, gigamit katong mag printf lang, and then wala sa if else no, wala sa ning kuan, mao ni ato ang control structure. Okay? So for dili lang sa nato implement sa atong program kaning if else, but i-implement nato ang if else didto sa ato ang kani flowchart ug sa ato ang pseudocode. Okay? So unsa man pod ang pseudocode equivalent for this particular statement, for this particular structure or flow sa imong program. So atong buhatan og kuan ha, atong buhatan og pseudocode. So first, magbutang gikag step 1. Unsa man imong step 1 is initialize x and y as integer, okay, or as int no, para program structure. Step 2, initialize yapon no, initialize total as float. Pwedeng ano. Step 3, unsay sunod step na to? Step 3 is okay, mo na itong step 3. Atong step 3, for our step 3, ask the user for x and y. Nakaron. Okay? Ask the user for x and y. Then next, what will happen? Step 4. Compute using division. Compute x and y. Compute x and y using division. Okay? So, dinhi pwede nimo kung dili tagit klaro sa imuha, no, compute x and y. So, using division. Kung pwede pa gini mo specify, no, pwede ka maging ani na pwede ni kung para ma-store lang no, step 4.1. So, maingon ka dinhi nga total, no, pwede pa gini mo inganaon. Okay? Store total, no? Total is equals to x divided by y, and then for step 4.2, store total. Okay? Imuhang i-save si total. Okay, next na process, next sunod na process. Moto. Atong i-detect karon. Oh no, wala pa da itong kani. No, ato sa ning siyang set aside sa nato ni. Before nato i-compute, napaday type una prior pa nga process. Step 4, check if y is not equal to 0. Okay? So check nimo kung not equal ba sa 0. And then narin kay niya sub na step, no? Sub steps niya. Sub as step 4.1, mayroon din ka diri if y is 0 or 0, repeat process 3. So muna ang iyahang repetition. I-repeat niya ang process 3. Ask the value for x and y. Okay? So okay. Why otherwise
Step 4 ay sa Step 4 is if y is 0, repeat process 3. Okay, sakto na dahil, okay na dahil, proceed na ta. Padayon, kanina na yun, pag mo-meet aning standard, mo-meet sa iyong specification, mubalik dili sa step 3. Dili pa siya mo-proceed sa step 5. Kaya iya mapabalik ko, naman siya command like, repeat process 3. Okay, nag-gets? So, if ever nga, y is not 0, so mo-proceed din siya sa step 5. Compute na dayon, okay? So, this is all 5. Next is step 6. Step 6, end of program. Oh no. For this particular process, compute man nimo no. Pag human nimo compute, gi-store na nimo total. Step 6, print the total. Okay? So ano lang ka-simple. Step di naman nato kinahanglan ibutang diri no, end program. Di naman nato kinahanglan specify gani kayo specify pa nato na kay start of program gani na. No? Start program. So dili naman siya necessary kaning end, no? Start of end. Okay. So mo ni ang fokusan, no? Mo ni ang ato ang equivalent na pseudocode for our flowchart. So this is the flowchart and then this is our pseudocode. Okay, so ako lang siyang i-absorb sa ninyo, no? Tanawa sa ninyo. Basing na mga violent reactions diyan tungod kay dili niyo madawat. Sir, sayop sir. Okay, so tanawa sa ninyo guys. Hello, questions? Wala may hilumon kayo mo guys, no? Mr. Luna, question? None so far, sir. Okay. Sure nang none so far, ha? Ako naman gipang note ng maingog none so far. Be, note na ako. Okay. Si Kuan, Bumutano. Bumutano? Wala na, natuog na nis Bumutano. Kani si Duyugan. Duyugan. Simbahon. Wala, sir. Okay, sure ha? Wala may mga kuan ha? May mga concern? Wala may Sabot pa, mga... sir. Okay, kasabot pa. Okay, maayo. Okay, kasabot pa. Okay, very good. Okay, let's proceed. Proceed na ba ta? Okay na siguro, no? Kaya na guys. Sayon na kayo. Eh, so, sir, ano yung mas lisod na, sir? Okay. Okay, next is kaning selection control condition. Okay? So, motto, no? Nag-atag naman kong example sa condition, no? So, this time, kabalo na dapat na mo gamit aning mga relational and equality operator. No? Na kay define diri nga variable and then variable or even the constant value or the value itself. Okay? So, pwede na siya. Okay? And, dili din nimo ibutang sa tunga, no? Sa tunga, gina, no? Ang imuhang mga equality operator or the relational operator. So this is for the equality and relational operator. So nakay kani lesser than, kani greater than, lesser than or equal, greater than or equal. So similarly sa ato ang elementary mathematics education, no? Pag may yung kag-equal, lahi lang, no? Pag may yung kag-equal, double sign, gina siyang equal sign, no? Double, gina siya. Pag not equal, nakay exclamation point din hiya nga symbol and then equal sign. Okay? So hingana. So din hiya sa ato ang condition what if ever ako ni hinganingon guys, is it y equal sa 0? Unsa may i-correct na to sa atong program? Hingana, sige daw, unsa may i-correct na ako sa ato ang program? If ever gi-change na nako ang iyang relational statement, tawag gani relational operator. Maunsa naman dahil natong program?
Unsa may dapat i-change? May yes or no. Okay, very good. Kinsa ganito si Haliki, kuya o si Haliki, you know. So ato lang ibaylo ang yes or no. No, kay nabali man ang statement, no? Whenever y is equals to 0, so pag no gani siya, so that's the time ato siya i-compute. And if ever yes, balik siya sa dinhi nga process. So very easy. Easy. Okay? So yung ana. Okay? Sa equality operator mo ni nga mga symbol, no? For relational operator, so mo ni siya, no? Kaning lesser than, greater than, so on. Okay. Let's kuan na before siguro ta mo move on. Napay application diri for kuano, napay additional application din niya. So for max value, power, so napay application din niya, no, for I mean sample, no, sample operation or implementation of conditional, relational and equality operator. Okay? Okay, so next is the logical operator. Oy, napudi tay logical operator. So pwede ka if dinhi what if i-trace nimo, what ato i-change atong program a bit ha. What if pag compute nato dinhi no, atong i-add ni dinhi ato sang i-remove, no, kani, so this one, what if ato sang i-remove, no, wala sang i-remove guys. So what if kani, no, makuha na to, okay gikay siya, no, ianya na to siya, this time ay sabi, okay, ato na lang i-continue diri no, para nindot na tong program. So what if this time i-check na to kung ang value ni total is greater than 10 or lesser than 10, no, i-check na to. So wag add ta diri og another condition. Okay? So add na po ka diri og another condition, and what would be the logical operator for that? So So pwede ka mag-add condition dire, what if after any this line, you would like to check if x is equals to y. No, pwede pa ka mag-add na. Is it so i-check nimo ang tulo, no? Pwede pa nimo i-check ang tulo. Is it total is equivalent sa x, and no, and total is equivalent sa y. So pwede nga na sorry, nadugay ko kay nagunaw ko sa pagbutang sa kuan sa kaning situation, kung saan pagbutang sa kanang logical operator for this one. So okay, so pwede pa ka mag-ana diya guys, no, kung i-try lang gini mo ba for kuan lang iba, addition lang sa mga operation ba para sa mga program, pwede ka magbutang din na so dako na kayo, no, ano naman nga if ever equal siya, no, mo hatag na pug kag another condition, another kuan diri flow branches niya, nga if ever equal, what will happen? So mag-output na pug niya. Okay, something na i-branch diri for yes, and then something na i-branch diri for no. Okay, pwede hing ana guys. So at least nagamit nato no ang and, no, is it total equal sa x and total is equals to y. Unsay pasabot ana, total, no, unsay pasabot ana, pasabot niya total is equals to x and at the same time equal sa y. Okay, so ingani ang entire statement niya. So make sure nga mo proceed siya sa yes, no, mo proceed siya sa yes dinhi whenever
They are equal. Sila tulo nga entity. Okay? So mo na ipasabot niya entire meaning niya, entire definition, no? Total is equals to x. Ang pasabot ani, whenever equal sila, mag-return man nag 1. Okay? Mag-return man nag 1. And then pag may bukad diri sa PCAS, total is equals to y. Pag equal gani gid sila sa y pod, so mo return nag 1. 1 and 1 automatic yes. Okay? 1 and 1 automatic mo return siya true. So that is automatically yes. Okay, nakuha ba? No, nag-gets naman no, kay nagamit naman tani before. Okay? So I hope nakarelate mo. Or what will happen? So same gihapon no, this is automatically yes whenever let's say the total is equivalent to 2, the x is equivalent to sa 2, and then the y is equivalent to sa 2. Okay? So yan na. Okay? Okay. Kani nga statement total is equals to x. So this is automatically a 1 and then kani 1. So 1 or 1 automatic. So please do kuan ha kanang please do read or research about truth table no para dili mo maglisod ani no. Try mo og research sa truth table and read about it no, truth table. Sa table niya mismo tan-awan ninyo ang iyang structure. Na siya formula no, na logic behind. Applicable man po na in real world situation no, sa kanang mag-apply tag mga statement. Pag mingon ka gwapo si Duterte. Yan, and then ingon ka and si Duterte ay pangit. So unsa man na and man yang gigamit, unsa may pasabot ana? So ang pasabot ang nagsulti adto nga ningon siya nga gwapo si Duterte and pangit si Duterte, ultimately ang katong nga statement is what? Katong nga statement is si Juan Bay Duyugan. Katong nga statement is what? Silang, there are no wrong answers no. Ako man ang ma-consider ay problema I'm kuan pagtuon mo kuan. Keep up sa inyong confidence. Katong nga statement ultimately is unsa man, true or false? Applicable magud siya kanang truth table sa real world. Miss True, sir. Duyugan. Miss Duyugan. Wala gyud. Ikaw na lang Luna, unsa man? True, sir. So nagpasabot si Duterte, gwapo gyud. Yes. Sa kato nga statement, ingnon ta kabe, kini si Luna ay gwapo and si Luna pod ay pangit. Ningon man gud siya and nagpasabot both sides must be strictly true. So dapat true ang both statement. Na dili man equal ang both statement. Di ba? Ning kagwapo niya, ningon po kaspikas nga pangit, mura nag-equal ba nga 1? Mura siya ningon ba nga 1 and 0. So automatic this is unsa man ning kaning entire statement niya, this is false. Pag mayong kagkuan si Duterte ay gwapo and si Duterte ay gwapo pod spikas, automatic true gina. So nga na ba applicable gid gyapon siya. Kung gi-repeat lang niyan gamit si aning logical sige tawag ani logical operator. Okay? So yung ana applicable gid kay siya guys. Ma-realize naman ninyo sooner or later. Okay. So mo to no natay or natay not equal ay no and or magingon diri. So nga na, so kabalo mo ani no the and operator. Okay? So operand 1 non-zero true. So what will happen? True siya. Kung true din hiya and then na false siya, so automatic false siya ang statement. Okay? Ingon ka diri false, ingon po ka diri nga kuan, kung may mo kag gwapo si Luna and pangit si Luna, so kana nga statement basically is false. Nagpasabot dili siya acceptable. Okay? Dili siya acceptable nga statement. Basically that is a false statement. So false, non-zero, siya false din hiya pero non-zero ni true siya dire, so false. Okay? Okay.
So proceed ta sa or pod. So tanawa lang ganyan nyo guys. This is sort of ikuan na magid po ni siya through table. The not operator. So pag may kag not, okay? Napagi mas trigger ani no pag may pagi siya not one. Oh, unsa na may kuan ani karon? unsa man ang entire unsa may result ani? Not one and zero. What will happen? Zero gyapon guys, zero man siya. No? Pero kung may kog not 0, 1, what will happen? Automatic true siya. Okay? Okay. Let's proceed. So, operator precedence. So, dapat makasabot mo aning operator precedence. So, for example, nag-negative x minus y. Kabalo naman niyo sa inyong arithmetic, no? Sa elementary pa lang. Operator precedence na ay hierarchy, no, for particular operators. So, kani sa aning statement asa may iuna niya. So, iuna gid niya ang y multiply by the z. So, the unary minus is evaluated first. Oh, nag-una gid gihapon, then the second you can use una day gihapon gid no ang negative sign. Okay? So, pwede nyo na i-try sa inyong program later on. Okay? Sa precedence kani, x is lesser than y, and then x is lesser than z. And then x, so, kabalo naman sa operator, sa precedence, may table na to din niya. Okay? So, mas high precedence ang not equal, ang plus, ang minus, ang kaning unary operator. Okay? Pinakaubos ang equal sign. Okay, highest to lowest. Tanawa lang ninyo ang book guys kaning problem solving and program design in C 7th edition. So ako man nag-send dito sa LMS, tanawa lang ninyo. So naman ta karon sa page 178. Okay? So, for this class today, I think maulang no short circuit, writing English conditions. So, actually, basahan lang ginin nyo yan about conditions, guys, no? Comparing characters, no? Tanawa lang ginin nyo kay next week would be our last week para sa tuang preparation sa examination. So, more likely, kanang inyong Monday, alagi inyong Monday Tuesday ba ta atong schedule? Good. Ay sa tanawa. Yes, sir. So, Tuesday, sir. Tuesday mo na lang na ato ang last nga meet up. So kamo na lang mag-advance reading guys, no? About the mo naman itong mga statement kaning nested if else. Oh, nisulod na like if else, no? So mo na itong topic na karon, no? Please do read about topic naman di ay ang asa naman dito dapit midterm. Na topic di ang if else. Okay? So karon dinhi ata no sa conditions and logical expressions. So for our next meeting, mo na dai ni ato ang topic if else, no? Mo na lang ni ang last. So mag-meet ta Tuesday, and then dili lang sa ta dayon mag-meet for your preparation sa ato ang midterm examination. So mo itong last topic for midterm. Ato sa ning i-discuss karong Tuesday. Do you have questions? So kung walay questions, you may now leave the room. So salamat guys sa pag-join karon nga day. So please do read, no? I advise you nga mo read gid mo guys katong gihatag na ko nga book. Okay? Remember nata sa page 178. Okay? So see you and on the next meeting guys. Bye. See you on Tuesday.